Ay, teka lang. Hindi ba't si Alex yan? Alex, dito ka anak. Tita Eva, Lily, Tito Henry. Nakikiramay po ako. Pasensya na't ngayon lang ako nakarating. Walang problema, Alex. Salamat at nakarating ka. Ang tagal na rin nating hindi nagkita. Ngayon ka lang kasi bumalik dito sa baryo. Oo nga po, Tito. Ilang taon din ako napalayo. Pero nang mabalitaan kong si Tita Cecilia, agad akong nagbiyahe. Sayang nga, Kuya Alex. Kung nandito ka lang noon pa, baka sakaling natulungan mo pa si nanay. Alam mo na, albularyo ka na ngayon, di ba? Oo. Medyo minana ko na rin ang kaalaman ni tatay pero kung nalaman ko lang sana agad ang kalagayan ni Tita Cecilia. Nako, kung sinabi lang ni Henry noon, baka naipagamot pa yan. Abay, hindi mo alam, Alex. Kahit anong galing na mga doktor, iba pa rin ang haplos at dasal ng albularyo. Ayaw ni Cecilia noon ng kahit anong albularyo. Laging sabi niya, sapat na ang gamot at dasal. Kaya hindi ko na pinilit. Nire-respeto ko po yun, Tito. Bawat isa naman ay may kanya-kanyang paniniwala. Pero masakit pa rin isipin na wala man lang akong nagawa para kay Tita Cecilia. Kung akong tatanungin, Mama, hindi dapat tinanggihan si Kuya Alex. Ilang tao na bang natulungan niya sa probinsya nila? Nakarating na nga sa akin ang mga balita dahil ilan sa mga nagamot ni Kuya mga kamag-anak ng kaklase ko noong elementary. Si Tonya nga. Nabalitaan ko na halos kalahating katawan paralisado. Pero ngayon, nakakalakad na dahil kay Alex. Wala na rin tayong magagawa pa. Tapos na. Ang importante, maayos si Cecilia ngayon. Nakahimlay ng payapa. Teka lang po. Bakit, Kuya? Parang may tumutulo mula sa kabaong. Diyos ko, ano na naman to? Aba, dugo yan ah. Bakit may dugo? Hindi ba't ilang araw na siyang nakaburol? Bakit may sariwang dugo pa? Ay nako, hindi magandang senyalis yan. Ilang binabangkay na sa lugar na ito ang kinakikitaan ng ganyan. Ay, kinikilabutan tuloy ako. Laging sinasabi pa naman ng aking lola noon na pag may dugong tumutulo sa kabaong, ibig sabihin, hindi matahimik ang kaluluwa ng patay dahil may kulang na parte sa katawan nila. Tita, wag ho muna tayo mag-isip ng masama. Baka naman, simpleng problema lang ng pagkakaayos ng bangkay. Pwedeng may sugat na hindi natuyo ng tama nung inimbalsa mo. Kuya, huwag ka masyadong maingay. Nandito si Sarah, oh. Sarah? Oo, siya yung imbalsamador. Ano naman kung nariyan siya? Magaling naman na imbalsamador si Sarah. Basta ako, masama ang kutob ko. Hindi na normal ito. Na bawat may mamamatay kinakikitaan ng ganyan. Sunod-sunod pa naman ang mga namamatay sa lugar natin. Ay, kaunti na lang talaga. Iisipin ko nang may aswang na umaaligid sa baryong ito. Mama, isa ka pa naman eh. Huwag kang mag-ingay ng ganyan sa harap ng mga tao. Lalong kinikilabutan yung mga nakikiramay. Pero bakit nga may dugo pa? Hindi ba dapat tuyo na ang katawan pag naimbalsa mo na? Baka naman hindi magaling nakuha yung imbalsamador, Tay. Aba, sino lang ba ang imbalsamador dito? Hindi ba't si Sarah lang naman? Alangan namang dumayo pa ako sa malayo para humanap ng ibang imbalsamador. Ay nako, ewan. Pero iba talaga ang kutob ko riyan. Ang mabuti pa, Alex, total ay albularyo ka naman. Tingnan mo kung anong lagay ng katawan ni Cecilia, ha? Huwag na, Eva. Hayaan mo na. Huwag na natin pakialaman ang katawan ni Cecilia. Pero Tay, kung totoo ngang may kakaiba, hindi ba't masabuting malaman agad? Ay, hindi ba mas masamang binubuksan-buksan ng kabaong? Lalo na't pinapakialaman ng bangkay. Gusto nyo bang magdala yun ng malas sa atin? Kung sa bagay nga. Pero ikaw, Kuya Alex, panigurado ako may alam ka sa mga ganito. Palagay mo anong dapat nating gawin? Hindi ko pa alam. Pero kung tutusin, ang dugo ng patay ay hindi basta lumalabas kung walang dahilan. Huwag nyo na nga palakihin. Nagpapahinga na si Cecilia. Makikiramay po ako sa inyo, Mang Henry. Mauna na po muna ako, ha? Naghihintay na po ang anak ko sa akin, eh. Magandang araw po, Sir Jupiter.
Ako nga po pala si Sarah. Hindi ko po tunay na pangalan. Binago ko rin po ang mga pangalan ng mga tauhan sa kwento kong ito. Isa po akong single mom ng anak kong 20 taong gulang na tawagin lang natin sa pangalang Mia. Nakilala ko po ang ama ni Mia noong ako ay 20 taong gulang pa lamang. Isa siyang dayuhang magsasaka noon at agad kong nakapalagayan ng loob. Hindi nagtagal, nagsama na po kami dahil nakita ko siyang mabuting lalaki. Ngunit isang gabi nagising ako dahil sa malalakas na sigaw ng mga tao sa labas ng aming kubo. Malalaking bato ang inihagis nila sa aming bahay at tinamaan ang tiyan ko na 9 na buwan noon. Nang bumagsak ako sa lupa, ininda ko ang sakit. Tumama naman ang sulo ng apoy sa katawan ni Ramon kaya siya ay namatay. Matapos ang kahindik-hindik na pangyayaring yon, lumipat kami sa probinsya kasama ang aking anak. Gamit ang ipon namin, nagpasya kong magsimula ng negosyo at maging isang imbalsamador. Ngunit hindi doon natapos ang lahat ng aking paghihirap. Nang tumuntong si Mia sa 18 taon, nagkasakit siya ng malubha at hindi na nakapag-aral. Akala ko noon yun na ang sukdulan ng aking mga problema, Sir Jupiter. Ngunit hindi pa pala. Dahil mula nung makilala ko ang albularyong si Alex, maraming pagsubok pa ang kinaharap ko. At ito ang ikikwento ko sa inyo ngayon. Ay teka Sarah, huwag ka munang umalis. Ay sasabihin ako. Bakit po, Aling Eva? Sandali lang to. Pakilala muna kita kay Alex. Apo ko siya sa pamangkin. Kararating lang galing malayo. Wala na kaming bakanting tutuluyan niya eh. Puno na ang bahay. Baka naman pwedeng sa bahay mo muna siya makitulog ha. Ay nako tita, wag na po. Nakakahiya kay Sarah. Hindi bali na. Dito na lang ako sa upuang kawayan. Wala namang problema ang tulugan sa akin. Ano ka ba kuya? Mahirap yun. Ang daming tao dito sa Lamay. Hindi ka makakakuha ng maayos na pahinga. Buti nga andyan si Sarah. Kaunting lakad lang naman ang bahay niya dito. Kung ayos lang po kay Alex, wala naman pong problema. May espasyo pa naman po sa bahay. Hindi Sarah, nakakahiya sa'yo. Hindi na talaga kailangan. Ay ewan ko sa'yo Alex. Lagi kang ganyan. Kung saan-saan ka nakikitulog sa ilalim ng punong kahoy nung bata ka, hindi mo alintana. Ngayong may maayos na tutuluyan, ayaw mo pa. Tama si Mama. Tsaka, close naman kami ni Sarah. Parang kapatid ko na rin yan. Hindi ka naiba sa kanya. Tama si Lily. Wala ka naman dapat ikahiya. Kung ako lang din ang tatanungin, mas kampante ako na may kasama si Mia ngayong gabi. May kailangan din kasi akong gawin ngayon eh. At least, hindi siya nag-iisa habang wala ako sa loob ng bahay. Pero hindi ko naman kilala si Mia ng husto. Baka mailang pa siya sa akin bigla. Hay nako kuya, si Mia? Napakabait nun. Tsaka mabuti nga rin yan. May sakit kasi itong anak ni Sarah eh. Malay mo, alam mo kung paano gamutin. Kahit hindi naman na. Ilang beses ko na rin naman na siya napatingnan sa albularyo eh. Ano ka ba Sarah? Iba tong pinsan ko. Galing pa to sa malayong probinsya kaya iba talaga ang alam niya sa panggagamot. Sige na Alex. Pahaba pa naman ang mga gabi ng Lamay. Alam kong pagod ka na rin sa biyahe at kailangan mo ng maayos na pahinga. Sige na nga, kung yan ang ikakampante nyo. Pero sa isang kondisyon. Ano na naman? Hindi ako tatagal. Pahinga lang ng ilang oras tapos balik agad ako dito sa Lamay. Oo na. Kung ganun, mauna na po kami ha. Oras na rin po kasi ng pag-inom ng gamot ni Mia. Ay mabuti pa nga. Salamat Sarah ha. Buti na lang talaga at nandito ka. Walang anuman po. Sige po, alis na po kami. Pasensya ka na Alex ha. Kung pinilit ka nila Aling Eva. Alam ko medyo nakakailang makituloy sa bahay nang hindi mo pa halos kakilala. Wala yun. Sa'yo nga ako nahihiya eh. Nagkaroon ka tuloy ng bisita nang wala sa oras. Wala namang problema doon. Alex, pwede ba ako magtanong? Oo naman. Totoo ba talaga na nakakapagpagaling ka ng may malulubhang sakit? Yung tipong wala nang pag-asa, kahit na mga doktor, wala nang magawa? Hindi ko masasabi na lahat, Sarah. May mga pagkakataon, oo, nakakaya.
Pero hindi lahat ng sakit kayang tugunan ng dasal o gamot ng halaman. Minsan talagang tadhana na ang masusunod. Naiintindihan ko. Kasi si Mia, malubha na talaga ang sakit niya. Nahihirapan na siya makatayo lalo na ang maglakad ng matagal. Ang anak mo? Oo. Simula noong mag-18 siya, nagsimula na siyang humina. Madali siyang hingalin, inuubo gabi-gabi. At kahit anong gamot o payo ng doktor, lalo lang siyang nangangayayat. Hindi ko na nga siya mapabangon ng matagal eh. Alex, para bang dahan-dahan siyang nilulunod ng sarili niyang katawan. Tuberculosis? Oo. Parang ganun na nga. Noong una, sabi nila kaya pa raw. Pero tumagal ng tumagal, pumalat sa baga niya. Hanggang sa halos wala na siyang lakas. Ilang taon na siyang may sakit? 2 taon na. At sa 2 taon na yun, lahat na yata ng ipon ko, naubos ko na sa mga doktor, albularyo, kahit sino pa na pwede kong lapitan. Pero wala eh. Wala pa rin pagbabago. Kaya huminto na akong umasa. Hindi ka pa rin talaga huminto. Kung huminto ka, hindi mo ako tatanungin ngayon. Ay, siguro nga. Kasi minsan, pakiramdam ko, may mali sa ginagawa ko. Hindi ko alam kung sapat pa ba na araw-araw binabantayan ko lang siya sa higaan. Kasi pakiramdam ko, parang may kulang. Baka kailangan lang ng tamang oras, tamang lunas. Siguro nga. Ay, nandito na pala tayo. Tuloy ka. Pumasok kami sa loob ng bahay at nakita ko ang bahagyang paglibot ng paningin ni Alex sa paligid. Pasimple pa siyang nagkusot ng ilong, malamang dahil sa kumakalat na amoy ng formalin. Agad akong napahiya, Sir Jupiter, kaya nagmadali akong pumunta sa silid sa likod ng bahay para ayusin ang ilang gamit ko doon. Dahil kadalasan doon tumatagas ang amoy. Pagkatapos muli akong bumalik sa kubo. Upo ka muna, Alex. Pasensya ka na talaga sa amoy, ha? Hindi mawala-wala yan kahit anong gawin ko eh. Walang problema. Pero siguro nga, mas mabuti kung medyo malayo ang kwarto mo sa mismong lugar ng pag-iimbalsa mo para hindi lumipat ang amoy dito sa bahay. Ay, oo nga. Kaya lang, maliit lang ang espasyo ko. Saka, wala na akong mapaglagyan pa eh. Kaya, ayun, tiis-tiis na lang talaga kami ni Mia. Ma, ikaw na po ba yan? Siya ba si Mia? Oo, halika, papakilala kita. Mia? Anak? Ma, Anak, may bisita tayo. Siya si Alex, pamangkin ni Aling Cecilia. Dito muna siya makikituloy sa atin ngayon, anak, ha? Puno na kasi yung bahay nila Mang Henry. Wala na siyang matutulugan doon. Hello Mia, pasensya ka na. Ilang araw lang naman ako at babalik na rin ako sa probinsya namin pagkatapos ng libing ni Tia. Tawagin mo na lang pala akong Kuya Alex. okay po. Pasensya na po pala. Hindi na po ako makatayo para batiin ka ng maayos. Walang problema. Nga pala, anak, isang albularyo si Alex. Kung ayos lang sa'yo, gusto sana kitang patingnan sa kanya. Pero ma, hindi ba napag-usapan na po natin to? Hayaan niyo na po ako kung anong mangyari sa akin. Handa naman na po ako, mama. Mas lalo lang po akong nahihirapan pag nakikita kitang umaasa pa. Huwag niyo sabihin yan. Hindi pa tapos ang laban mo. Hindi ko rin naman kayang pabayaan ka na lang. Kaya habang may nakikita pa tayong paraan, hayaan mo na ako, anak, ha? Sa sandaling yun, pinigil ko ang luha ko, Sir Jupiter. Tuwing naaalala ko ang pagkakataon noon, hindi ko lubusang maisip kung paano naming mag-ina nakayanan ang lahat. Hanggang ngayon, tandang-tanda ko pa rin ang pagkakaratay ni Mia sa higaan, ang kumot na nakapatong sa kanyang mga binti, at ang nangingilig niyang mga daliri at labi. Malayong malayo na ang itsura niya sa masiglang Mia noong siya ay nag-aaral pa. At sa tuwing nakikita ko ang picture frame na nakasabit sa dingding, wala akong magawa kundi malungkot at pigilan na lamang ang luha. Hindi nagtagal, humakbang palapit sa higaan si Alex.
Kumpara sa mga albularyong nakilala ko, hindi siya nagpapakita ng anumang emosyon sa akin sa mga oras na yon. Para bang sinasabi niya na magiging maayos lamang ang lahat. Pwede ko bang hawakan ang pulso mo, Mia? Opo. Ramdam ko ang panghihina ng katawan mo, Mia. Mahina na nga po ako. Para bang laging pagod kahit wala namang ginagawa. Ganyan talaga minsan. Pero tingnan mo, kahit mahina, lumalaban pa rin ang ngiti mo. Hindi lahat ng may sakit nagagawa yan. Sabi ko nga po kay Mama, baka nakakainis na ako kasi puro higa lang ang gawa ko maghapon. Huwag mong isipin yan, anak. Tama si mama mo. Alam mo ba, maraming tao ang mas matagal pang nakahiga kaysa sayo. Pero hindi sila kasintapang mo. Talaga po? Oo naman. At kung tutusin, maswerte ako at nakilala kita. Hindi lahat ng pasyente ko marunong ngumiti kahit may sakit. Ay, nakakapagod lang po kasi minsan. Parang laging mabigat ang dibdib ko. Mabigat? Sa bandang dibdib? Opo. Tapos madalas din ako nilalagnat sa gabi. Minsan nanginginig na parang ginikinaw. At yung mga daliri mo, nanginginig din. Opo. Lalo na pag sobrang pagod. Pero wala naman akong ginagawa para mapagod. Baka kasi panaginip mo, tumatakbo ka lagi. Kaya paggising mo, pagod ka na agad. Baka nga po. Ay nako, Alex, mahilig pa rin talagang magpatawa. Mas mabuti nang may konting tawanan kaysa puro lungkot. Para gumaan din ang pakiramdam mo. Ay, salamat po. Kahit sandali, parang nakalimutan ko may sakit ako. Ganun dapat. Kaya ngayon, tutulungan kitang mas gumang pa. Pero una, kailangan kong malaman lahat ng nararamdaman mo para magawa natin ang paraan. Sige, Mia, sabihin mo lang lahat ng nararamdaman mo. Kahit maliit na bagay, ha? Para hindi natin makaligtaan. Madalas po ako nilalagnat sa gabi. Sabi ko nga kanina. Tapos, minsan parang ang lamig-lamig na mga paa ko kahit nakabalot sa kumot. Kumusta naman ang paghinga mo? Hindi ka na ba nahihirapang huminga? Kung minsan po, kinakapos ako ng hininga. May mga gamot pa rin ba siyang iniinom hanggang ngayon, Sarah? Ay, oo, pero napapansin ko na lalo siyang nahihirapan pag iniinom niya yun. Kaya pansamantala ko munang inihinto. Ganun ba? Hindi rin kasi lahat ay humihiyang sa mga gamot na tabletas. Kuya Alex, kakaiba po kayong albularyo. Bakit mo naman nasabi yan, Iha? Yung mga albularyo po kasing nilalapitan ni Mama para tingnan ako. Madalas natatakot po sa amin. Ha? Bakit naman? Ang sabi kasi ng isang albularyo dito sa amin, may masamang espiritu raw na lagi nagbabantay sa aming mag-ina. Sabi pa nila, yun daw ang rason bakit nagkakasakit si Mia. Sinubukan naman namin ipaalis yung kung ano mga espiritu na yon sa ibang albularyo pero marami ang hindi tumatanggap. Hindi naman kasi lahat kakayanang magtaboy ng mga masasamang nilalang sa mundo. May ibang albularyo na ang focus lang niya ay magpagaling ng may sakit. Ganun ka po ba, Kuya Alex? Hindi naman. Bukas naman ako sa ibang gawain basta alam kong kaya ko. Kung ganun, nararamdaman niyo rin po ba yung masamang espiritu na sinasabi nilang nagbabantay sa amin ni Nanay? Ang totoo niyan, Mia, hindi ko binabanggit ang mga ganyang bagay sa harap ng pasyente ko. Pero huwag kang mag-alala. Kung nararamdaman kong masama siya at nakakasama siya sa inyo, hindi naman ako basta tatalikod sa inyo. Susubukan nating alamin kung anong rason niya bakit nananatili siya sa inyo, okay? Okay po. O siya, sige. Ang mabuti pa, dito ka na muna. Magpahinga ka at gagawa ako ng alternatibong gamot na pwede mong subukan. Sige po. Salamat po, Kuya Alex. Walang anuman. O anak, dito ka na lang muna ha. Magluluto muna ako ng hapunan natin. Sige po, Mama. Napakatapang ng anak mo, Sarah. Maswerte ka. Naku, oo, sinabi mo pa. Manga rin talaga ako sa bata na yan. Kahit alam kong hirap na hirap siya at gusto na lang niyang sumuko, pinipilit pa rin talaga niyang ipakita sa akin na hindi siya nahihirapan.
Ganun naman siguro talaga kapag para sa mahal mo, hindi ba? Titiisin mo ang lahat para sa kanya. Ikaw, may pamilya ka na ba? Wala. Ang totoo, ni hindi pa man lang ako nagkakanobya. Oh, bakit naman? Ayaw mo bang mag-asawa? Hindi naman sa ayaw pero siguro hindi pa lang nadating ang tamang babae para sa akin. Kung sa bagay. Nga pala, dito ka matulog sa kabilang kwarto ha? Bakante talaga yan at pinatutuluyan ko ang mga bisita dyan. Mas kampante na kasi ako matulog katabi ni Mia. Para alam mo na, mabilis ko ring marinig kung may kailangan siya sa gabi. Sige, salamat. Iniwan ko na noon si Alex sa sala at agad akong tumuloy sa kusina para magluto ng panghapunan. Habang naghahanda ng mga sangkap, abala ang isip ko sa pag-aalala sa iba't ibang bagay nang bigla akong makaramdam ng malamig na presensya sa aking likuran. Alex, Diyos ko. Kala ko naman kung ano na. Paglingon ko, halos mapatalon ako sa gulat nang makita kong nakatayo doon si Alex. Tahimik at nakatitig sa akin na parabang may malalim na iniisip. Sorry. Nagulat yata kita. Ayos lang. May kailangan ka ba? Hindi. Wala naman akong kailangan. Ikaw, may nararamdaman ka ba? Nararamdaman? Anong ibig mo sabihin? Tungkol kay Mia. Yung sinabi niya kanina na may masamang espiritu raw na lagi nagbabantay sa inyo. Sa totoo lang, hindi ko sana tatanungin agad pero gusto ko marinig mula sa'yo. Alex, hindi ko alam kung dapat ko bang paniwalaan yun pero oo, may mga pagkakataon talaga na para bang may nakatingin sa amin eh. Kahit wala namang tao. Gaano kadalas? Sa totoo lang, halos araw-araw. Basta parang may malamig na dumadaan at kahit hindi ko nakikita, alam kong nariyan siya. Hindi ka ba natatakot? Siyempre natatakot ako. Pero anong magagawa ko? Ang mahalaga sa akin, mabantayan si Mia. Hindi ko na lang masyadong pinoproblema ang bagay na yan. Ang mahalaga, mapagtuunan ko ng pansin si Mia at isa pa, hindi naman niya kami sinasaktan. At hindi ka ba nagtataka? Bakit hanggang ngayon nandiyan pa rin siya? Hindi ko na gustong isipin pa para hindi na rin matakot si Mia. Bakit? Iniisip mo rin ba na siya ang rason bakit may sakit ang anak ko? Hindi. Alam mo, Sarah, hindi lahat ng espiritong nakabantay masama. May ilan nagmamasid lang. Pero kapag ang presensya ay malamig at nakakapanghina, doon ka dapat mag-alala. Ganun ba? Alex, ramdam mo ba siya rito? Ang totoo, hindi ko pa masasabi ngayon. Hindi ako nagmamadali magbigay ng sagot. Mas gusto kong alamin muna ang totoo mula sa inyo mismo. Hindi ko alam kung anong totoo ang dapat kong sabihin. Basta alam ko, may mga gabing bigla na lang umiiyak si Mia. Sasabihin niyang may nakaupo sa paanan ng higaan niya. At ikaw, nakikita mo ba? Hindi, pero ramdam ko. Kasi kahit ako, hindi matulog sa gabi. Sige, huwag ka muna mag-alala. Susubukan kong alamin kung sino siya at ano ang pakay niya sa inyo habang nandito pa ako sa probinsya ninyo. Salamat ha. Lumipas ang magdamag at naging tahimik naman ang lahat. Sa pagod ko na rin sa mga gawain araw-araw, mabilis lamang akong nakatulog at nagising nang pumatak na ang 5:00 ng umaga. Pagkagising ko, agad akong naghanda ng almusal. Sakto namang katatapos ko lang maghain ng may dumating na bangkay para ipaimbalsamo. Matapos kong asikasuhin at maipasok ang bangkay sa silid na pinagtatrabahuan ko, bumalik muna ako sa bahay para gisingin si Mia at pakainin. Kasagsagan ng pagpapakain ko sa kanya nang magising si Alex. Magandang umaga.
Oh, gising ka na pala. Good morning, Alex. Good morning po, Kuya Alex. Good morning, Iha. Kumusta ang gising mo? Medyo mas magaan po ngayon. Salamat po sa ipinainom ninyo sa aking herbal kagabi. Naging mahimbing po ang tulog ko kagabi. Mabuti naman kung ganon. Oh, siya, Alex. Sabayan mo na lang kami ni Mia dito sa almusal. Pasensya na ha, hindi ka na namin nahintay. Kailangan ko na rin kasing mag-umpisa sa trabaho. Nako, walang problema. Pasensya ka na rin. Napahaba ang tulog ko kagabi. Siguro dala na rin ang pagod sa biyahe. Natural lang yun. Palayo ang pinanggalingan mo eh. Napis ngayon, nakabawi ka na ng lakas. Oo nga po. Mas okay yun para may energy ka. Salamat, Mia. Nga pala, babalik ka ba ngayon sa bangkayan? Oo, doon na muna ako magpapalipas maghapon. Baka mamayang gabi sumali rin ako sa pagbabantay. Sige. Sabi na lang na susunod na lang ako ha. May gagawin kasi ako ngayon eh. May iimbalsamuhin ka ba ngayon? Oo, hinihintay ko lang na dumating. Mukhang sunod-sunod nga ang namamatay ngayon ah. Oo nga eh. Ganito talaga rito. Ewan ko ba kung bakit. Pero basta may mamatay na isa, ang susunod-sunod na talaga agad. Opo, Kuya Alex. Noong nakaraang buwan po, namatay yung kapitan ng baryo pagkatapos nagsunod-sunod agad. Ngayon, sinimulan ni Lola Cecilia kaya paniguradong sunod-sunod na naman yan. Iniisip ko nga po, balang araw, paano kung ako naman ang susunod? Ano ka ba naman anak? Huwag ka naman mag-isip ng ganyan. Mia, huwag kang magsalita ng ganyan. Kadalasan, mas malakas sa Diyos ang mga mabubuting batang katulad mo. Kaya hanggang kaya mo pa, huwag kang panghinaan ng loob. Opo, tatandaan ko. Pasensya na, Ma. Ay, basta, huwag mo nang uulitin yon anak ha? Maliwanag ba yon? Opo. Sige na, paupo ka na muna rito sa sala. Manood ka kung gusto mo anak ha? Magtatrabaho na muna ako, okay? Sige po, Mama. Ako na po ang bahala. O sige Alex, kain ka lang dyan ha? Mauna na muna ako. Sige. Sinimulan ko ang trabaho ng araw na yun, Sir Jupiter, gaya ng nakasanayan ko. Una kong inilabas ang mga gamit. Ang maliit kong mesa na may nakahanay na bote ng formalin, gunting, forceps, syringe at mga karayom. Pinakintab ko muna ang mga bakal na kasangkapan at pinunas ng alkohol. Tahimik ang paligid ng silid. Tanging ugong ng ventilador ang maririnig. Kinuha ko ang guwantes at sinuot, saka ako lumapit sa bangkay na nakahiga sa mesa. Unang hakbang, nilinis ko ang balat. Pinunasan ko ng koton na may antiseptic mula ulo hanggang paa. Pagkatapos maingat kong hinanap ang ugat sa leeg at braso. Doon ko ipinasok ang kemikal para palitan ang dugo at mapreserba ang katawan. May malamig na pakiramdam na dumikit sa balat ko habang inaabot ko ang syringe. Unti-unti kong in-inject ang formalin at pinanood ko kung paano nagiging mas matigas at maputla ang balat ng bangkay. Isa-isa kong sinunod ang tamang galaw. Parang ritual na kabisado ko na sa dami ng beses na ginawa ko yun. Kasunod noon, inayos ko ang mukha niya. Pinunasan ko ang labi. Inalis ang mga bakas ng pagkaputla at maingat kong isinara ang mga mata gamit ang maliliit na turok ng karayom at sinulid. Doon ako madalas tumagal kasi naniniwala akong kahit patay na, karapatan pa rin nilang magmukhang payapa sa huling pagkakataon. Nang matapos ang lahat, tinakpan ko ang bangkay ng malinis na kumot at huminga ng malalim. Di nagtagal, saktong katatapos ko lang maligo nang biglang dumating ang pamilya para kunin ang katawan. Nang mabayaran naman nila ako, agad akong bumalik kay Mia. Pinaliguan ko siya at pagkatapos mabihisan ay iniupo ko siya sa kanyang wheelchair. Nang makabihis na kaming mag-ina, agad kaming pumunta kina Mang Henry. Sarah! Nandito na pala kayo. Tita Lily, magandang umaga po. Magandang umaga rin, Iha. Kumusta ang pakiramdam mo ngayon? Medyo magaan naman po. Mabuti naman. Salamat sa Diyos. Huwag ka masyadong mag-alala. Gagaling ka rin. Salamat, Lily. Nga pala,
Sabi ni Mang Henry kahapon, pumunta ako rito kasi kailangan yata ni Aling Eva ng katulong sa kusina. Oo, ang dami kasing tao ngayon eh. Pero parang may nakuha na si tatay na tutulong. Ang mabuti pa, samahan mo nilang si Kuya Alex. Samahan saan? Mag-aasikaso ng paglilibingan ni nanay. Alam mo naman si Kuya Alex, baguhan lang dito sa baryo natin. Wala siyang alam sa dapat puntahan. Okay lang naman sa akin pero okay lang ba na kami ang mag-aasikaso nun? Oo naman. Hindi kasi kami makaalis dito eh. Mahirap pag kami ang wala at halos dagsain kabibigla ng mga makikiramay na galing pa sa Maynila. Huwag ka mag-alala. Si Mia, pwede naman siya magpahinga sa kwarto ko. Sige po, tita. Sigurado ka ba? Ayos ka lang dito? Oo naman po. Saka nag-promise din sa akin si Tita Lily na pahihiramin niya ako ngayon ng cellphone. Oo, Mia. Ako ang bahala sa'yo. Okay, sige. Basta, wag na lang masyadong tumitig sa gadget, ha? Hindi maganda yan sa'yo. Opo. Oh, ayun na pala si Kuya Alex eh. Bakit? May problema ba? Wala naman kuya, pero ano kasi, kung pwede sana na ikaw at si Sarah na muna ang mag-aasikaso ng magiging puntod ni nanay. Alam mo naman si tatay, hindi kakayanin yun. Si nanay Eva naman, abala sa kusina. Hindi na nga yun naaalis dun eh. Ako naman bahala kay Mia kaya masasamahan ka naman ni Sarah. Ganun ba? Akala ko ba kailangan din ang makakatulong dito sa kusina? Huwag ka na mag-alala sa kusina. May iba na nakaalalay kay Nanay Eva. Ang kailangan ngayon, siguraduhin maayos ang puntod bago ang libing bukas ng hapon. Sige, walang problema. Basta't may kasama nga ako. Kaya naman siguro namin. Huwag ka mag-alala. May magbubungkal naman ng lupa. Kayo na lang magbabantay at titiyak na tama ang lugar at ayos ang lahat. Sige. Kami na ang bahala. Sige anak. Huwag mo nang pahirapan ng Tita Lily mo, ha? Aalis muna ako saglit. Sige po, ma. Ingat po kayo. Huwag kang lalabas ng kwarto, anak. Alalahanin mo. Bawal kang mapagod. Opo. Kuya, ikaw na bahala kay Sarah, ha? Sige, aalis na kami habang maaga pa. Ang dinig ko sa balita, may low pressure daw ngayon eh. Umalis kami noong araw na yon, Sir Jupiter, na hindi ko man lang iniisip ang mga maaaring mangyari. Ang pakiramdam ko ay magiging normal lamang ang lahat. Wala rin namang mali siya para sa akin ang pagsama ko kay Alex dahil magalang naman siya at maginoo. Ngunit ang normal na araw na yon ay hindi pala matatapos sa paraan kung paano ito nagsimula. Sanay ka na ba talaga sa ginagawa mo, Sarah? Parang mabigat na trabaho yan para sa isang babae. Lalo na kung iisa ka lang. Sanay naman na ako, Alex. Ilang taong ko na rin ginagawa to. Kaya parang normal na lang sa akin ang trabahong ginagawa ko araw-araw. Pero hindi ka ba nahihirapan na mag-isa? Ayaw mo bang kumuha ng helper? Kailangan ko kasi ang pera. Kung kuha pa ako ng babayaran, mababawasan ang kinikita ko. Naiintindihan ko. Pero hindi ka ba natatakot? Alam mo na, mag-isa mong inaasikaso ang isang bangkay. Pagkatapos mag-isa mo pang gagawin lahat. Noong una, oo. Nakakapanginig nga sa takot eh. Pero kalaunan, wala naman akong choice. Kailangan kong kayanin para kay Mia. Dito ako kumikita ng maayos eh. Para masuportahan lahat-lahat ng pangangailangan niya. Kung sa bagay. Ikaw, hindi ka ba nahihirapan sa pagiging albularyo? I mean, ang sabi nila, ang mga albularyo daw, kung gaano kagaling magpagaling ng malulubhang sakit, hindi nila kayang gamutin ang mahal nila sa buhay. Totoo. At yan nga siguro ang dahilan kung bakit hindi pa ako nakakabuo ng pamilya. Alam mo, mapait ang buhay. Madalas ang bagay na kinatatakutan natin ang ibinibigay sa atin. Kung magkakaroon ako ng asawa at anak, paano kung hindi ko sila kayang gamutin? Hindi ko alam. Parang mawawalan ng silbi ang ginagawa ko kung mismong pamilya ko ay hindi ko kayang alagaan. Hindi na ako nakasagot noon, Sir Jupiter. Sakto namang may dumaan na sasakyan papunta sa bayan kaya't nanahimik na lang kami sa buong biyahe. Pagdating namin, sinimulan na naming asikasuhin ang mga utos ni Lily para sa paglilibing ni Aling Cecilia. Hindi naman kami nahirapan dahil maayos ang lahat ng papeles niya. Nang makausap namin ang may-ari ng lupa, agad din kaming dinala sa lugar kung
kung saan ipipwesto ang nitso. Wala na bang ibang pwesto? Parang masyadong malayo ito sa gate. Hindi ba mahihirapang buhatin ng kabaong dito? Wala tayong magagawa, Alex. Kung anong available na lupa ang ibigay sa atin, yun lang ang pwede. Paramihan sa mga bakante rito, makakontrata na eh. Ganun ba? Sa bagay, kaya naman siguro. Huwag kang mag-alala, Alex. Sanay na ang mga tao na para marating ang dulo ng mga puntod na to, kailangan nilang apakan ng ibang nicho. Ganito talaga rito. Hindi lang ako sanay. Probinsya din naman sa amin pero hindi ganito ang klase ng libingan. Siguro nga naninibago ka lang. Matapos masikaso ang lahat, umalis na agad kami doon dahil nagdidilim na rin ang kalangitan. Sa biyahe, hindi pa man kami nakakalayo sa bayan ay bigla nang bumuhos ang malakas na ulan. Sa sobrang lakas, tumaas ang tubig sa daraanan naming ilog papunta sa bahay ni Lily. Dahil hindi na rin kakayanin ng tricycle, wala kaming nagawa kundi takbuhin na lamang ang daan papunta sa bahay. Dito na muna tayo magpalipas ng ulan, Alex, ha? Baka kahit tayo ay hindi na makatawid sa lakas ng agos eh. Oo nga, ang bilis lumaki ng tubig. Parang saglit lang, binaha na agad. Ganyan dito kapag malakas ang ulan, biglang tataas ang ilog. Kaya bihira rin akong lumalabas kapag may paparating na bagyo. Mabuti na nga lang din at nakalagpas na ng tulay itong bahay. Kaya maayos na nakarating naman ng mga bangkay pag magpapaimbalsa mo. Mabuti nga pala at malapit na ang bahay nyo. Kung hindi, baka nasa daan pa rin tayo ngayon, basang-basa. Basang-basa rin naman tayo, oh. Pati damit ko, dumidikit na sa balat. Oo nga, baka magkasakit ka niyan. May tuwalya ka ba? Meron sa loob. Sige, pasok ka na muna. Ang tahimik talaga dito. Ibang-iba sa bahay ni Lily. Doon, parang palengke sa dami ng tao. Sanay na ako sa tahimik. Kahit nga minsan nakakatakot ang katahimikan. Mas kampante ako rito. Bakit naman nakakatakot? Ewan ko, parang mas naririnig ko kasi ang sarili kong iniisip. At minsan, ayoko marinig. Di ba minsan may mga ganung pagkakataon na sarili lang din natin na nagpaibigay ng takot sa atin. Ewan, baka ako lang naman ang ganun. Naiintindihan naman kita. Hindi ko lang inakalang may ganitong side ka rin. Bakit? Ano bang akala mo sa akin? Wala naman. Pero seryoso, Sarah. Hindi biro ang ginagawa mo. Mag-isa mong binubuhay si Mia. Nag-iimbalsa mo ka pa. Tapos ikaw ang nag-aasikaso ng lahat. Hindi lahat kaya yan. Wala naman akong choice, Alex. Kung hindi ako kikilos, sino pa? Hindi ko rin kayang humingi ng tulong palagi. Pero minsan kailangan mo ring magpahinga. Tao ka lang rin naman. Napapagod. Alam ko. Pero sa totoo lang, mas okay na rin tong wala akong inaasahang ibang tao. Bakit naman? Hindi naman masamang humingi ng tulong. Huwag kang ganyan. Baka mamaya kung ano ang iniisip mo dyan, ha? Bakit? Ano bang iniisip mo? Wala naman akong masamang ibig sabihin. Basta, wag na lang. Hindi maganda na may mga salitang mahirap ipaliwanag. Alam mo, masarap kang kausap. Kahit papakiramdam ko, ang dami mong tinatago. Hindi lahat ng bagay kailangan ipakita, Alex. Alam ko naman, Sarah. Hindi ko lang alam kung maiintindihan mo. Pero iba ang tingin ko sa'yo. Huwag, Alex. Huwag mong simulan yan. Bakit? Takot ka rin ba? Alex, ano bang ibig mong sabihin? Baka nilalamig ka lang. Sandali, manang kukuha ng tuwalya, ha? Sarah, sa dami ng nakilala kong tao, ang bilis kumaan ang pakiramdam ko sa'yo. Palagay ko iba ka. May bigat, may tapang, pero may lambing din. Hindi ko alam kung paano mo nagagawa to sa akin ng ganito kabilis na panahon. Nadadala ka lang siguro ng sitwasyon. Hindi. Kahit kahapon pa lang tayo nagkakilala, ramdam ko na. Alex. Sarah.
Mariin akong napalunok noon, Sir Jupiter. Hindi ko alam noon kung ano ang dapat kong gawin. Matagal na rin mula nang huli akong makasama ng lalaki. Isang lalaking kahit sandaling nagparamdam ng pagmamahal. Kung hindi ko nakita si Alex noon bilang mabuting lalaki, baka naisip ko na panandalian lang yun at lilipas din. Pero hindi ganoon. Mali na gamitin ang pagiging mag-isa niya para sa pansarili kong pangangailangan. Bagaman gumakabog ang dibdib ko dahil sa bigat ng desisyon, nanginginig ang mga kamay ko nang humakbang ako palayo sa kanya. Huminga ako ng malalim at nagsalita upang pigilin siya sa kanyang balak. Huwag. Hindi pwede to. Bakit naman? Wala naman tayong mga asawa pareho, hindi ba? Alam ko. Pero magkakamali ka lang kung itutuloy mo pa yan. Marami na akong kailangang unahin sa buhay ko. Hindi ko na kayang isingit pa mga ganyang bagay. Sarah, pasensya na. Akala ko... Hindi. Ako ang dapat humingi ng tawad. Nadala lang ako. Hindi tama to. Wala kang dapat ikahiya. Natural lang na maramdaman niya. Hindi, Alex. Magkaiba tayo ng mundo. May anak ako. May responsibilidad. Hindi ako pwedeng basta na lang madala ng emosyon. Naiintindihan ko. Hindi kita pipilitin. Salamat. Pero sana, huwag na natin pag-usapan to, ha? Wala namang nangyari. Wala nga ba? Pinalibutan kami ng nakabibinging katahimikan matapos ang eksenang yun. Agad akong dumiretso sa banyo para magpalit ng damit at paglabas ko, bihis na rin siya. Dahil malakas pa rin ang ulan noong oras na yon, nagpasya akong dumiretso na lang muna sa kabilang silid kung saan pinagtuunan ko ng pansin ang pag-aayos ng mga gamit ko para sa pag-iimbalsamo. Sarah. Oh, Alex, bakit nandito ka? Pasensya ka na kanina. Akala ko kasi posible na pareho tayo ng nararamdaman noong oras na yon. Pasensya na. Nadala lang ako ng sarili ko. Hayaan mo na. Kalimutan na natin yon. Baka kailangan mo ng tulong. Nakakainip din kasi sa sala eh. Hindi na. Kaya ko na to. Nag-aayos lang naman ako dito para bukas nakahanda na yung mga gamit ko para sa darating na bangkay. Ganun ba? Ano pala tong metal na kahon? Para saan? Yan ba? Ako wala yun. Pinaglagyan ko lang ng mga kailangang gamit. Pero bakit parang malamig? Pwede ko bang buksan? What? Sorry. Hindi ko alam na bawal hawakan. Alex, bakit ka ba nakikialam? Umalis ka na nga lang muna, pwede ba? Bakit ka pa kasi sumunod dito? Wala akong masamang intensyon, Sarah. Gusto ko lang talagang kausapin ka. Para saan? Dahil kanina? Ano bang nangyari? Wala naman, di ba? Hindi. Alam kong wala, pero... Pwede ba? Tigilan mo yan, Alex, ha? Pinatuloy kita sa bahay ko dahil malaki ang utang na loob ko sa pamilya mo. Pero hindi para sa kung ano pang bagay. Bakit? Ano bang kinakatakot mo? Wala akong ikinatatakot. Pero hindi mo kasi naiintindihan eh. Hindi nga pwede. Marami na akong problema sa buhay ko. Kaya subukan nating magtulungan, di ba? Nababaliw ka na ba? Ngayon lang tayo nagkakilala pero sasaluhin mo na ang problema ko? Alex, hindi ako ganong klaseng babae. Kahit gaano pa kahirap, gagapangin ko lahat yan nang hindi ko kailangang umasa sa lalaki. Sarah, hindi naman tayo mga bata. Alam na natin kung paano tumakbo ang buhay. Hindi na uso ang pambobola sa edad natin. Kaya lang ang sinasabi ko, hindi lang naman tulong ang pinupunto ko dito eh. Yung alam mong lagi kang may kasama sa buhay kahit gaano pa kahirap yan. Hindi ko kailangan yan. Bahala ka. Kung yan ang pasya mo, wala naman akong magagawa eh. Umalis siya ng silid, Sir Jupiter, at napahawak na lamang ako sa aking ulo. Nang mahimasmasan, agad kong nilapitan ang kwadradong metal na kahon at binuksan ito. Sa loob, tumambad sa akin ang usok na nagmumula sa malamig na yelo.
Nang makita ko ang mga bote sa loob na matagal ko nang iniimbak, huminga ako ng malalim. Doon kinuha ko ang isang bote. Kumuha ng syringe sa gilid at itinusok sa bote para kunin ang pulang likido. Pagkatapos kinuha ko rin ang isa pang bote ng pulang likido na nasa pangalawang bahagi ng built-in refrigerator. Nang mailagay ko ito sa isa pang syringe at makumpleto na ang kailangan ko, agad akong dumiretso sa harap ng microscope sa gilid. Ipinatak ko doon ang pulang likido at sinilip ang microscope. Gaya ng dati, kakaiba pa rin ang nakikita ko. Pero nang lagyan ko ng isang patak ng isa pang likido, doon lamang naging normal ang imahe. Bagsak ang balikat ko nang ibinalik ko sa lalagyan ang mga ginamit ko. Tinapon ang syringe at inayos ang mga kagamitan. Sakto namang tumila na rin ang ulan kaya nagawa na naming makapunta sa bangkayan ni Alex. Oh, kumusta ang lakad nyo? Inaabot kayo ng ulan panigurado. Saan kayo nagpalipas ng ulan? Sa bahay kami nagpalipas ng ulan. Hindi na kasi kayang tawirin yung ilog eh. Buti na lang kanina hanggang paan na lang yung baha kaya ayun, magtawid na rin kami. Ah, ganun ba? Mabuti at hindi kayo nagpilit lumusong. Nga pala. Tungkol naman sa puntod, ayos na ang lahat Nakapili na kami ng lupa. Maayos na rin ang papeles. Oo, nagkausap na rin kami ng may-ari. Wala nang magiging aberya bukas. Salamat talaga. Hindi ko alam kung paano kung wala kayo. Wala yun, Lily. Kamusta naman kayong dalawa? Hindi ba kayo nahirapan? Hindi naman. Hindi ka ba naman nailing dito sa pinsan ko, ha, Sarah? Hindi naman. Wala naman naging problema. Talaga ba? Pero bakit parang iba naman ang itsura ng mga mukha niyo ngayon? Ayos na ba talaga kayo? Wala. Pagod lang siguro. Oo, medyo nakakapagod din ang lakad. Pero ayos lang. Basta natapos namin ang dapat tapusin. Sige na nga. Baka ako lang nag-iisip. Lily, kung ayos na ang lahat dito, mauunan na rin kami ni Mia, ha? Ngayon na? Hindi ba pwedeng bukas na lang? Akala ko ba dito na muna kayo sa bangkayan ni Mia? Hindi na siguro. Sasama naman ako bukas sa libing, Lily. Kaya uuwi na muna kami ng anak ko, ha? Sandali. Kung ang iniisip mo gagabihin ka sa daan, narin naman si Kuya Alex. Pag uwi niyo, magkakasama na kayo umuwi, hindi ba? Naku, hindi na. Mauuna na kami ni Mia. Kung yun ang gusto ni Sarah, hayaan mo muna siya, Lily. Oh, nandito pala kayo. Narinig ko, ayos na raw ang lahat. Opo, Mang Henry. Naasikaso na po namin lahat para bukas. Maayos na po ang puntod. Pwede na pong ilibing si Aling Alicia. Salamat sa inyo dalawa. Malaking ginhawa sa amin ito. Hindi ko na rin kaya mag-asikaso ng ganon. Totoo yun. Salamat talaga, Sarah. Alex, hindi biro ang panahon ngayon. Tapos kayo pa ang umalalay. Wala pong anuman, Aling Eva. Oo nga po. Maliit na bagay lang. Maliit? Nako, sa amin malaki yon. Kaya wag kayo mahihiyang dumaan dito kung may kailangan kayo, ha? Salamat po, pero siguro uuwi na rin kami ni Mia. Sandali, hindi na ba kayo mapipigilan? Umuulan, iha. Hindi ba't mahihirapan kayong maglakad pa uwi? Ihahatid ko na lang po sila, Aling Eva. Naku, hindi na kailangan. Hayaan mo na ako, Sarah. Pakiusap. Malakas pa rin ang tubig sa ilog. Baka pumapapano kayo pa uwi. Aalis din naman ako agad. Ihahatid ko lang kayo. Oo nga naman, Sarah. Aalalayan niya kayo ni Mia sa daan. Ang problema sa akin, Sir Jupiter, ay pag nakikiusap si Lily, hindi ako makatanggi. Siguro dahil malaki talaga ang utang na loob ko sa kanila noong mga panahong yon. Noong bagong lipat pa lang kasi kami ni Mia, sila ang tumulong sa akin upang mabuhay sa panibagong probinsya. Dahil sa sinapit ko noon nang mamatay ang ama ni Mia, natakot ako sa tao at nahirapan akong makisama sa iba. Pero dahil sa pagmamalasakit nila, unti-unti akong nakabalik sa normal na buhay. Maliban na lamang ng magkasakit si Mia. Kaya noong hapon na yun, magkasama naming inalalayan si Mia pauwi. At gaya ng pangako ni Alex, umalis nga siya agad matapos lamang ihatid kami. Sandali, Alex.
Ano yun? Pasensya ka na rin sa akin kanina ha. Hindi ko naman gusto na ipagtabuyan ka eh. Sana okay pa rin tayo. Pero kasi, may mga suliranin ako na mas mabuti nang hindi madadamay ang taong katulad mo. Hindi kita maintindihan, Sarah. Pero hindi kita pipiliting ipaunawa sa akin. Salamat. Sige, mauna na ako. Ma? Bakit anak? May kailangan ka ba? Kanina, parang napapansin ko yung tingin mo kay Kuya Alex. Parang biglang may nag-iba. May gusto ka po ba sa kanya? Ano ka ba anak? Huwag kang magbiro ng ganyan. Hindi ako nagbibiro, Ma. Ang ibig ko pong sabihin, kung sakali lang naman, okay lang naman sa akin eh. Hindi ko naman ikagagalit kung sakaling magustuhan mo si Kuya Alex. Bukod sa mukhang mabait siya, maalaga pa. Mia, hindi ganun kadali yun. Minsan ang tao kailangan ng taon para makilala. Sino ba nagsabi na yan ng standard, Mama? Masasayang lang ang oras kung gugugulin natin sa pagkilala sa tao. Minsan, kahit maayos siya talaga, pagdating sa dulo sadyang nagbabago. Kaya bakit hindi subukan habang ngayon na alam mong mabuti siya? Kailangan ba laging sigurado, Mama? Hindi ako basta pwedeng magbukas ng puso, anak. Pero Ma, bakit hindi? Lagi kitang nakikitang pagod. Lagi kang nag-iisa. Minsan naiisip ko, baka kailangan mo rin ng kasama na mag-aalaga sa'yo. Hindi lang puro ikaw ang nag-aalaga sa akin. Anak, ikaw lang ang iniintindi ko. Sa'yo ako nakafocus. Lahat ng ginagawa ko para sa'yo. Naiintindihan ko po yun, Ma. Pero, hindi ba mas lalo kang lalakas kung may taong sumusuporta sa'yo? Hindi ba mas magiging magaan kung may makakasama ka? Baka totoo ang sinasabi mo pero, anak, iba ang sitwasyon natin. May mga bagay sa buhay na mas mabuting hindi na malaman pa o madamay ang ibang tao. Natatakot ka ba, Mama? Oo, Mia. Natatakot akong madamay ka. Natatakot akong baka masaktan ka kung sakaling magkamali ako ng pinasok sa buhay natin. Hindi ko kayang isugal ang kapakanan mo. Pero Ma, hindi mo kailangang laging isakripisyo ang sarili mo para sa akin. Kung mahal ka talaga ng isang tao, mamahalin na rin ako. Hindi ba ganun dapat? Anak, sobrang bata ka pa pero ang bigat ng mga salita mo. Hindi mo alam kung gaano ako natutuwa at nasasaktan sa sinasabi mo ngayon. Alam ko, Ma. Alam kong hirap ka na po sa akin. At kahit hindi mo sabihin, nakikita ko yun. Kaya lang, ayokong isipin mo na ako ang dahilan kung bakit hindi ka na pwedeng maging masaya. Hindi, anak. Huwag mong iisipin na hadlang ka sa kaligayahan ko, ha? Butaw ang kaligayahan ko. Kung sakali man na hindi na ako magmahal muli, hindi dahil sa'yo, o hindi dahil pinili kong mas mahalin ka. Pero, Ma... Ikaw ang mundo ko, Mia. At hanggat kasama kita, sapat na sa akin yun. Lagi po akong nasa tabi mo, Ma. Pero sana, kapag dumating yung panahon na handa ka na ulit magmahal, huwag mong isarado ang puso mo. Ewan ko, anak. Baka hindi na talaga. Pero salamat, ha? Dahil kahit bata ka pa, naiisip mo ang kaligayahan ko. Kasi mahal kita, Ma. Ayokong nakikita ka mag-isa. Mahal din kita, Mia. Ikaw ang lakas ko. Ikaw ang dahilan kung bakit hindi ako sumusuko. Niyakap ko si Mia ng mahigpit para bang ayaw ko na siyang pakawalan. Sa mga sandaling yon ramdam ko ang lahat ng takot, pangamba at bigat ng mundo na araw-araw kong pinapasan. Ang yakap niya ang nagsilbing paalala na hindi ako nag-iisa. Pero kasabay noon ang hapdi ng katotohanang wala na akong ibang inuuna, kundi siya. Siya lang ang anak kong si Mia, ang natitirang dahilan ng bawat paggising ko sa umaga. At sa bawat tibok ng puso ko, ipinangako kong gagawin ko ang lahat para mapanatili siyang buhay. Mia? Anak? Bakit? Anong nararamdaman mo? Hindi.
makahinga. Diyos ko, sandali lang. Sandali anak ha. Huwag ka magsalita. Kumalma ka. Sakit. Sandali anak. Sandali lang. Diyos ko, kukunin ko lang ang gamot mo sa kwarto. Mia, anak, eto, inumin mo ang gamot mo. Nay! Hindi po yan. Ayoko po yan. Kailangan ko ng... Diyos ko, Mia, anak ko. Sandali anak, kukuha ko ng kailangan mo ha. Hintayin mo lang ako anak. Huwag kang lalabas. Please, bibigay ko sa iyo ang kailangan mo. Dali-dali akong tumakbo sa labas ng bahay at agad pumasok sa silid kung saan ako nag-iimpalsamo. Binuksan ko ang metal na kahon at halos nanginginig ang mga kamay ko habang binadampot ang Tupperware na nakalagay sa ilalim. Nanginig pa rin ang mga kamay ko habang hawak ang malamig na lalagyan bago muli akong tumakbo palabas ng bahay. Pakiramdam ko noon, Sir Jupiter, ay nauubusan na ako ng lakas habang ako mismo ang naglahad ng sisidlang yon sa harap ng anak kong si Mia. Hindi yun unang beses, Sir Jupiter, pero nang makita ko kung paano dali-daling hinawakan ni Mia ang laman ng Tupperware at agad na isinubo sa kanyang bibig na parang sabik na sabik, tuluyan na lamang akong napaiyak. Dahan-dahan lang anak. Opo. Diyos ko. Ma, sorry po. Hindi ko po sinasadya na maging ganito. Hindi ko lang po kaya pigilan. Sorry po. Alam ko anak, alam ko. Hana, naiintindihan kita anak ko ha. Hindi mo kailangan humingi ng tawad. Kasalanan ko to. Hindi ma, wala po kayong kasalanan. Hindi mo po kasalanan na naging halimaw ako. Sorry ma. Tumingin ka sa akin anak. Hindi mo ginusto ito. Hindi ka halimaw. Gagaling ka rin. Gagawa si mama ng paraan ha. Magtiwala ka lang sa akin anak, makakahanap tayo ng lunas para dito. Pero ma, nawawalan na po ako ng pag-asa. Hindi ko na rin po iniisip na gagaling pa ako. Gusto ko na lang po mamatay. Diyos ko anak, huwag ka magsasalita ng ganyan. Hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung ikaw mawawala. Huwag kong iiwan anak, gagawa tayo ng paraan ha. Hindi ka magiging halimaw. Hindi ko na kaya. Ma, natatakot po ako na pati kayo masaktan ko kapag hindi ko napigilan ang sarili ko. Hindi, ganito anak. Makinig ka sa akin, ha? Mula ngayon, hindi ka muna lalabas ng bahay, ha? Mahanap muna tayo ng paraan para mawala ang sakit mo. Opo. Kaya natin to anak. Makakayanan natin to. Salamat, ma. Mahal na mahal ko din po kayo. Ano nga ba ang magagawa ng isang ina kung ang anak na walang kamuwang-muwang sa mundo ang nakasalo ng isang pagsubok na hindi kayang tanggapin ng marami? Aaminin ko, Sir Jupiter, alam ko kung ano ang nangyayari sa katawan ng anak ko. Pero sa puntong yon, para makasurvive sa mga pinagdadaanan, kailangan kong isipin na may iba pang solusyon upang maging normal ang lahat. Ngunit sa araw na yon, matapos kong malinisan si Mia at maipasok sa kwarto, nagulat ako nang matagpuan ko si Alex. Tahimik na nakasandal sa gilid ng bahay. Malalim ang iniisip at nang humarap siya sa akin, malungkot ang kanyang mga mata. Kanina ka pa ba dyan? Medyo matagal na. Narinig ko ang lahat, Sarah. Ano? Narinig mo? Oo, hindi ko sinasadya. Bumalik lang ako kanina kasi malaki na ulit ang baha sa ilog. Hindi na ako makatawid pabalik. Pero, sandali. Hindi mo naiintindihan, Alex. Huwag mo sasaktan ng anak ko. Shh! Hindi kita hinuhusgahan. Naiintindihan ko, Sarah. Mas lalo kong naiintindihan ang sitwasyon mo na sobra na ang bigat ng pasan mo. At nakikita ko kung paano mo ginagawa ang lahat para sa anak mo. Kahit masakit, kahit hindi ka tanggap-tanggap sa mata ng iba. Pero mali ang lahat, Alex. Alam kong mali. Kahit ako tuwing nakikita kong kinakailangan kong gawin yun, para akong tinudurog. Ang sariling anak ko, minsan hindi ko na siya makilala.
Ako pa ang gumagawa ng bagay na hindi dapat para lang iligtas ang anak mo. Pero Sarah, ikaw ang ina niya. At wala nang mas tunay pa riyan kaysa sa pagmamahal na ipinapakita mo. Hindi lahat ng ina kayang tiisin ang ginagawa mo. Marami ang susuko. Marami ang tatakbo. Pero ikaw, nananatili ka. Lumalabang ka. Hindi ako sigurado kung pagmamahal pa ba ito o kabaliwan na lang, Alex. Araw-araw natatakot ako. Natatakot ako sa kung anong mangyayari sa kanya. Natatakot akong makaalam at higit sa lahat. Natatakot akong mawala siya sa akin. Wala kang dapat ikahiya. Kung ako man ang nakakarinig o nakakakita, wala akong ibang nakikita kundi isang ina na handang ibigay lahat. Hindi ko man lubos na maintindihan ang sakit na dinadala ninyo. Pero Sarah, pinaniniwalaan ko ang lakas mo. Hindi ko na alam kung hanggang kailan ko kaya, Alex. Hindi ko na alam kung tama pa ba ito o puro sinungalingan na lang ang papaniwalaan sa sarili ko. Minsan, hindi natin kailangan ng sagot kung tama ba o mali. Minsan, sapat na yung ginagawa natin dahil yun ang tanging paraan para mabuhay ang taong pinakamahalaga sa atin. At sa kaso mo, si Mia yun. Pero paano kung dumating ang araw na hindi ko na kayang itago? Paano kung malaman ng lahat? Paano kung lumala pa? Kung dumating man ang araw na yun, hindi ka nag-iisa. Nandito ako, Sarah. Hindi kita iiwan. Kahit makita ko pa ang lahat ng pinakamadilim na bahagi ng buhay mo. Alex, bakit mo ginagawa to? Bakit mo ko tinutulungan kahit ganito ako? Dahil nakikita ko ang totoo sa'yo. Hindi ang mga lihim. Hindi ang mga bagay na kinatatakutan mo. Kundi ang pagiging ina mo. Yun ang mas malakas kaysa sa lahat ng dilim. At kung may kahit anong bigat na kaya kong pasanin para sa'yo, gagawin ko. Sko, Alex. Hindi ko na talaga alam ang gagawin ko. Tahan na, Sarah. Naiintindihan kita. Tahan na. Sa pagkakataong yun, Sir Jupiter, hinayaan kong bumigay ang sarili ko. At para bang sobrang gaan ng pakiramdam. Hindi man nasabi lahat ng iniisip ko sa buhay, para bang bigla akong nakatagpo ng kakampi. Taong nagsasabi sa akin na may tama sa ginagawa ko, na may katwiran ang mga nangyayari sa aking buhay. Hindi ko na nga maalala kung kailan ang huling beses na naramdaman ko yun, Sir Jupiter. Kaya naman sa sandaling yun, labis akong nagpasalamat at alam kong hinding-hindi ito mawawala sa aking alaala. Ilang oras ang lumipas bago ako tuluyang tumahan sa pag-iyak. Sa labas ng bahay nakaupo kami sa mahabang kawayang bangko, nakatingin sa maulap at madilim na langit. Alex, minsan iniisip ko, baka hindi lang aksidente ang lahat ng ito. Baka may pinagmulan. Anong ibig mo sabihin? Si Ramon, ang asawa ko, ang ama ni Mia. Namatay siya sa sunog. Pero bago pa yun, may mga bulong-bulungan na sa baryo na siya raw ang dahilan ng mga sunod-sunod na pagkamatay noon. Paano? Hindi ko alam. Noon, hindi ko pinapansin. Akala ko chismis lang. Gawa-gawa ng mga tao dahil hindi nila gusto ang asawa ko. Pero may isang bangkay noon na magpabulalas habang nililibing. Na si Ramon daw ang may pakana na siya raw ang dahilan kung bakit hindi sila matahimik. At naniniwala ka? Hindi. Hindi ko kayang paniwalaan noon. Sa sobrang pagmamahal ko sa kanya. At sinong asawa ang hindi pagtatanggol ang asawa niya, hindi ba? Pero ngayon, pag nakikita ko si Mia, may mga bagay, mga senyales na noon ay sa kanya ko lang nakita. Mga tingin, mga pagkakataong hindi ko maipaliwanag na ngayon ay sa anak ko na lumilitaw. Sarah. Alam ko, parang imposible, parang kasinungalingan. Pero pakiramdam ko, doon niya nakuha. Doon nagsimula. At hindi ko alam kung sumpa ba ito o minana lang ni Mia ang lahat ng iyon.
At sa tingin mo, si Ramon nga ang dahilan kung bakit nangyayari ito kay Mia? Palagay mo ba nakuha niya ang lahi ng tatay niya? Pagiging aswang? Hindi ko sigurado. Pero Alex, totoo nga ang mga sinabi ng mga tao noon. Kung may kinalaman siya sa lahat ng kamatayan sa baryo, baka nga siya ang ugat ng lahat ng ito. At si Mia, siya ang nakatanggap ng lahat ng bigat na yun. Kaya pala ganun na lang ang galit ng mga tao noon. Kaya pala ganun na lang ang bigat ng iniwan sa'yo. Oo. At hanggang ngayon dala-dala ko yun. Ang takot. Ang hiya. Ang tanong na hindi ko masagot-sagot. At ngayon, si Mia, siya ang nagdurusa. Pero Sarah, wala kang kasalanan. Hindi mo pinili ito. Hindi mo ginusto na mapasa kay Mia ang lahat ng bigat na yon. Ang mahalaga ngayon, nandito ka para sa kanya. Yun nga ang pinangahawakan ko, Alex. Kung hindi ko siya lalabanan, baka tuluyang lamunin si Mia ng kung anong iniwan ng ama niya. At hindi ka nag-iisa sa laban na yan. Kinabukasan, Sir Jupiter, tila mas mabigat pa ang simoy ng hangin kaysa sa nakaraang gabi. Habang dahan-dahang sumisilip ang araw sa likod ng mga bundok, ramdam ko ang kakaibang katahimikan ng paligid. Parang may tinatabing sekreto ang baryo. Sa bawat huni ng ibon, sa bawat ihip ng hangin, may kasamang paalala na hindi pa tapos ang lahat. Pagbangon ko mula sa mahabang gabi, alam kong panibagong yugto na naman ang kakaharapin naming mag-ina. Ngunit hindi pa man ako tuluyang nakakatayo nang bigla kong marinig ang malakas na katok sa pintuan. Pagbukas ko, bumungad si Lily, namumugto ang mga mata. Halos hindi makahinga sa paglikbi. Sarah! Sarah! Nandiyan ba si Kuya Alex? Tulungan niyo kami! Si Tatay Henry! Inatake siya! Sandali. Gigisingin ko lang siya. Alex? Alex, gising. Nandito si Lily. Inatake raw sa puso si Mang Henry. Ano? Sige, sandali. Susunod na ako. Lily, palabas na siya. Ano bang nangyari? Hindi ko na alam. Basta bigla na lang siyang bumagsak kanina habang nag-aalmusal. Halika na, Lily. Pumunta na tayo sa inyo. Dito ka na lang muna, Sarah. Babalitaan na lang kita sa nangyari. Kailangan hindi mo maiwan si Mia ngayon. Okay, sige. Salamat. Umalis siyang daladala ang bigat ng problema at naiwan akong hindi mapakali sa loob ng bahay. Lumipas ang mga oras pero hindi pa rin dumating si Alex. Hindi ako mapalagay. Naglalakad ako ng paikot, nanginginig ang mga kamay kong magkasiklop. Paulit-ulit kong tinitingnan ang pinto, umaasang papasok siya na may magandang balita. Ngunit nang sumapit ang hapon, sa wakas bumukas ang pinto at doon, Sir Jupiter, natigilan ako. Bumungad si Alex at sa mga bisig niya buhat-buhat niya ang katawan ni Mang Henry. Maputla ang mukha, nakapikit na parabang mahimbing na natutulog. Pero alam kong hindi na siya muling magigising pa. Sarah! Diyos ko, anong nangyari? Bakit, ha? Alex? Wala na siya nang dumating ako. Diyos ko, Lily. Sarah, bakit ba nangyayari ito sa pamilya namin? Hindi pa nga naililibing si nanay. Si tatay naman agad ang sumunod. Lily, kailangan nating tanggapin. Nawala na si Mang Henry. Bakit ba kailangan sunod-sunod ang namamatay sa baryo natin? Sino ba ang mahala sa baryong ito? Sino ba ang nagdadala ng kamalasan? Lily. Diyos ko! Kawawa naman si tatay. Hindi pa man lang niya naililibing si nanay. Siya naman ang pagbuburulan ngayon. Lily, halika, maupo ka muna. Kailangan maimbalsa mo si Tatay Henry. Mas mabuti siguro umuwi ka na muna. Naghihintay na ang tricycle sa labas. Magpahinga ka. Pero kuya... Lily, mas makakabuti sa'yo kung magpapahinga ka na muna.
Isa pa, kailangan ng nanay mo ng karamay ngayon. Siguradong hindi rin niya kinakaya ang sitwasyon. Sige, Lily. Ako nang bahala kay Mang Henry. Salamat. Salamat, Sarah. Mabuti na lang at nandito kayo. Kuya Alex, paano na lang kung mag-isa akong hinaharap ang lahat ng ito? Umalis noon si Lily kaya't naiwan muli si Alex sa bahay. Dinala niya ang katawan ni Mang Henry sa silid sa labas at matapos kong magpaalam saglit kay Mia, agad din akong sumunod. Pagpasok ko roon, agad kong nasilay ng lungkot sa mga mata ni Alex. Alam kong labis din siyang nasasaktan. Tinuring niya si Mang Henry na parang tunay na ama at alam halos ng buong baryo kung gaano kabuti at kaalalahanin ang taong yun. Alex, hindi ko na alam kung anong iisipin ko. Bakit sunod-sunod na lang ang nangyayaring ito? Una si Aling Cecilia, tapos ngayon si Mang Henry. Parang may sumpa sa baryo natin. Walang sumpa sa baryo na ito, Sarah. Anong ibig mong sabihin? Kanina pa umiikot sa isip ko eh. Baka dahil kay Mia. Baka nga totoo yung mga bulong-bulungan na malas ang mag-alaga ng isang aswang. Huwag mong sabihin yan. Hindi kasalanan ng anak mo. Pero Alex, kung lahat ng ito may kinalaman sa kalagayan niya. Sarah, nakikita ko. Nakikita mo? Anong ibig mo sabihin? Mula pa noong unang nakita kita sa bangkayan, may itim na aninong laging nakasunod sa inyo ni Mia. Hindi ko agad sinabi kasi baka isipin mong nababaliw ako. Pero bawat hakbang mo, bawat galaw niya, may nakadikit na nilalang na hindi ko maipaliwanag. Itim na anino? Alex, huwag mo naman akong takutin, no? Kala ko ba hindi ka naniniwala na masama ang anino na yon? Hindi ko gusto na takutin ka. At nung una akala ko wala naman siyang ginagawang masama dahil hindi naman niya kayo sinasaktan. Sigurado rin ako na hindi siya ang rason ng lahat ng nangyayari kay Mia. Pero ngayon, alam ko na. Ang aninong yon ay may kinalaman sa mga sunod-sunod na kamatayan sa baryo. Hindi si Mia, hindi ikaw, kundi ang nilalang na iyon. Sko, ibig mo sabihin, lahat ng ito sinasadya? Oo, pinipili ng anino ang mga buhay na kukunin at ginagawa niya yon para lang may maipakain ka kay Mia. Alex, hindi. Bakit naman niya gagawin yon? Teka, huwag mong sabihin na. Sarah, oo. May kutob ako na ang ama ni Mia ang may kagagawa ng lahat ng ito. Diyos ko, ano ko haharapin to? Kung wala pa noon, may aninong nakabuntot sa akin at sa anak ko. Ano ko siya may pagtatanggol? Hindi ka nag-iisa. Kasama mo ako. Hindi ako lalayo hanggat hindi natin nalalaman ng totoo. Alex, anong dapat kong gawin? Hindi ko kaya pabayaan si Mia. Kahit pa sabihin nilang, kahit pa isipin nilang halimaw siya. Anak ko pa rin siya. Anak ko siya. Hindi rin niya ginusto ito. Alam ko, huwag kang mag-alala. Gagawa tayo ng paraan para walang makaalam sa nangyayari kay Mia. Pero bakit sa amin to nangyari? Bakit sa anak ko pa? Wala naman kaming ginawang masama. Pinilit kong maging mabuting asawa. Mabuting ina. Tapos ganito lang ang kapalit? Sarah, hindi lahat ng bagay kaya nating ipaliwanag. May mga pasanin na ibinabagsak sa atin nang hindi natin alam kung bakit. Pero ang malinaw, hindi mo dapat pagdudahan ng sarili mo. Lalo na't para kay Mia. Ikaw lang ang inaasahan niya. Sabi nila, mas mabuti para kung hinayaan ko na lang siya. Kung tinanggap ko na lang na mamamatay siya noon. Pero, Alex, hindi ko kaya. Hindi ko kayang mawala siya. At hindi mo kailangang gawin yon. Walang ina ang dapat pumili kung kanino siya magiging tapat. Sa anak ba niya o sa mata ng ibang tao? Alam ko, Sarah, mahal na mahal mo si Mia. Kita ko sa bawat galaw mo, sa bawat desisyon mo. Kaya kahit gaano pa kahirap,
Kahit gaano karumi o kahindik-hindik para sa iba, hindi ka masamang ina. Pero hanggang kailan? Hanggang saan ko kayang dalhin to? Natakot ako, Alex. Natatakot ako na balang araw wala na akong magawa para pigilan siya. Hanggang may hininga ka, Sarah. Hanggang kaya mong ipaglaban. At kung dumating man ang araw na iyon, huwag mong kalimutan na hindi ka nag-iisa. Kasama mo ko. Salamat, Alex. Hindi mo alam kung bakit ko kailangan marinig. Sa ngayon, mas mabuti na wag na nga muna si Mia lumabas ng bahay. May kutob ako na kaunti na lang ay hindi na niya makokontrol ang sarili niya. Kaya't habang may oras pa tayo, kailangan na nating makaisip ng paraan. Alex, pinag-aaralan ko ang dugo ng anak ko. Tingnan mo yung metal na box. Nandyan lahat ng ginagamit ko para humanap ng lunas. Pero sa 2 taon, wala akong mahanap na sagot. Pero may nalaman ako. Pag pinaghalo ang dugo ng normal na tao at ang katawan niya, namamatay ang kanyang dugo. Kung ganoon, hindi yan ang paraang kailangan natin. Ang dugo ng tao ay pampalipas gutom lamang. Pero hindi nito magagamot ang nangyayari sa katawan niya. Anong gagawin ko? Susubukan kong gumawa ng panibagong gamot. Sige, ituloy mo na ang pag-iimbalsa mo. Ako naman ay sisimulan ko na ang paggawa ng gamot. Sige. Sa gabing yon, Sir Jupiter, muling bumigat ang aking mga kamay. Habang nakahiga sa malamig na mesa si Mang Henry, halos hindi ko magawang simulan ang proseso. Nanginginig ang daliri ko habang sinusubukan kong ipasok ang karayom at sa bawat patak ng formalin may kasabay na patak ng luha. Hindi ko siya kayang tingnan ng matagal sapagkat ramdam ko ang sakit ng kanyang pamilya, ng iniwan niyang asawa at mga anak na nagluluksa. Maingat kong inilabas ang mga lamang loob niya at unti-unti kong pinunasan ang mga mata gamit ang manggas ko. Bawat bahagi na hinahawakan ko ay parang dagok sa dibdib. Alam kong bawal madala ng emosyon pero tao rin ako. Dahan-dahan kong inilagay sa hiwalay na sisidlan ang mga lamang loob, ngunit may ilang bahagi akong itinago. Isang bagay na matagal ko nang ginagawa. Isang kasalanang hindi ko na kayang napaliwanag kahit kanino. Ginawa ko yon habang nakatingin si Alex. Tahimik, tila bantay na handang sumalo kung bibigay na ako. Hindi siya nagsalita, hindi siya nagtanong. Tahimik lang siyang tumango sa akin. Hindi nagtagal, dumating ang mga kamag-anak ni Mang Henry upang kunin ang kanyang bangkay. Tahimik lamang akong nakatingin habang isa-isang naglapitan ang mga kalalakihan upang buhatin siya palabas ng silid. Ramdam ko pa ang bigat sa dibdib ngunit wala akong nagawa kundi ang magpaalam. Lumipas ang mga araw at sumapit na ang araw ng libing. Magkasama na inilibing sa sementeryo ang mga kabaong ni Aling Cecilia at Mang Henry. Naroon ang buong baryo. Bawat isa ay may dalang lungkot at kaba sapagkat hindi nila maintindihan kung bakit sunod-sunod na kamatayan ang nangyayari. Habang nagdadasal ang pari, tila ba bumibigat ang simoy ng hangin at unti-unting dumidilim ang paligid. Ngunit sa kalagitnaan ng katahimikan, isang sigaw ang pumunit sa hangin. Si Aling Eva yun. Malakas ang tinig, nanginginig sa galit at takot. Natigilan ang lahat, sabay-sabay na napatingin sa direksyon ng tinuturo niya. At doon, Sir Jupiter, halos mawalan ako ng hininga nang makita ko. Mula sa gilid ng kabaong ni Mang Henry may tumutulong mapulang dugo. Dumidikit ito sa puting tela at unti-unting bumabasa sa lupa. Nagkagulo ang mga tao. May lumapit upang silipin. May umatras dala ng takot at ang iba naman ay nagbubulong-bulungan. Naghihinala kung sino o ano ang sanhi ng lahat ng ito, samantalang ako, nanlamig ang buong katawan ko. Nakikita niyo ba? Nakikita niyo ba lahat? Tinudugo na naman ang kabaong. Una si Cecilia, kayon si Henry naman. Diyos ko, may nangyayari talaga sa baryo natin. Totoo nga.
Bakit lagi na lang may dugo? Ano bang sumpa ito? Sino ba may gawa nito? Huwag kayong bulag. Huwag kayong manahimik. Hindi ito basta malas. May kasalanan ng isa sa atin. May tinatago. Kung hindi natin gagawa ng paraan, mauubos tayong lahat. Ma, tama na po. Hindi po itong oras para magsisihan. Ano pa bang paliwanag, Lily? Sabihin mo sa akin, hindi pa't malinaw na may kasamaan na pumapasok sa baryo. Kanino nang galing ang sumpa na ito? Tita Eva, tama na po. Naiintindihan namin ang galit at lungkot ninyo. Pero hindi po ito ang paraan. Tapusin po muna natin ang paglilibing kay tatay. Paano ko titigil, Alex? Sunod-sunod na nawawala ang mga mahal namin. Wala nang kasiguraduhan ang buhay dito. At bawat kabaong may dugo. Dugo. Hindi ba't iyon ay tanda ng sumpa? Tita naman, tama na po. Baka naman nagkataon lang lahat ng ito. Hindi. Hindi ko matatanggap na aksidente lamang ito. May kasamaan sa baryong ito at kung hindi natin haharapin, baka pati tayo ay isa-isang mamatay. Tama na, Tita Eva. Ginugulo nyo lang ang libing eh. Pakiusap po, huwag ninyo nagdagdagan ng sakit na nararamdaman ng lahat ng tao dito. Kuya, huwag mo namang sigawan ng nanay ko. Alam kong hindi ito ang tamang oras pero may punto naman si Mama. Bakit nga ba lagi nilang may dugo? Diyos ko, sino ba ang may gawa nito? Sino? Huwag muna tayong magturo. Darating din ang sagot para dyan. At sa gitna ng kaguluhan, ang isang kabaong ay nahulog dahil sa pagwawala ni Aling Eva na sinabayan pa ng ibang mga kamag-anak. Mabigat itong natumba, kumalabog sa lupa at sabay na bumukas ang takip. Agad na gumapang ang katahimikan sa paligid. Lahat ng matay na patingin sa loob at doon, Sir Jupiter, bumulagta ang nakakapangilabot na tanawin. Dahil sa lakas ng impact, bumuka ang tahi sa tiyan ni Mang Henry at doon ay kitang-kita ang tiyan niyang walang lamang loob. Ang amoy ng formalin ay agad sumingaw, sumanib sa baho ng dugo at tinatak ang mismong hangin ng sementeryo. Unti-unti ang mga tao ay napaatras, nagtakip ng bibig at walang makapagsalita. Ngunit kasunod noon ay mabilis na umilingaw-ngaw ang mga buglungan. Sa isang iglap ang libing ay naging isang palengke ng usap-usapan. At doon mula sa hanay ng mga tao isang tinig ang lumabas. Matinis, nanginginig at puno ng galit. Ikaw, Sarah, simula nang dumating ka sa baryo, nagsimula na ang lahat ng ito. Ikaw at ang anak mo, kayo ang malas. Hindi. Wala akong ginagawa. Hindi ko ito kagagawa. Tita, tama na. Hindi po si Sarah ang dapat niyong sisihin. Sino? Sino pa ba? Bakit tuwing may patay, laging may dugo? Ano ito? Lahat ba nawawala ng laman loob? Sabihin mo nga, anong ginawa mo sa mga bangkay? Ha? Sagot! Sinabi ng hindi ito ang oras para magturo ng may kasalanan. Nagluluksa tayo. Ano ba? Pero Kuya Alex, paano kung totoo? Paano kung may halimaw sa baryo natin? Hindi ako halimaw. Para akong binuhusan ng malamig na tubig, Sir Jupiter, nang marinig ko ang sigaw mula sa hanay ng mga tao, kasabay ng pagbalik ng lahat ng mata sa akin. Ramdam ko ang bigat ng mga titig na parabang unti-unting hinihigpitan ng aking leeg hanggang sa mawalan ako ng hininga. Nanginginig ang mga labi ko. Hindi ko alam kung paano magpapaliwanag. Ang dibdib ko'y kumakabog, mas malakas pa kaysa sa mga buglungan na noon ay parang gagundong sa paligid. May ilan na umuusad palapit, habang ang iba naman nagtataboy na parabang isa akong salot. Gusto kong magsalita, gusto kong ipaliwanag, pero paano? Paano ko sasabihin na hindi ko intensyon, na may mga sikreto akong hindi nila kayang malaman? Sa halip na paatras ako, mahigpit na hinahawakan ang sarili kong mga braso na parabang yun lang ang makakapigil sa akin na tuluyang bumigay. Kaya bago pa ako maabutan ng mga galit na tao, agad akong tumakbo pabalik ng bahay, Sir Jupiter. Mabuti na lang at maraming nakaparadang sasakyan noon kaya mabilis akong nakarating. Pagpasok ko pa lang ng bahay, hindi ko muna nilapitan si Mia. Tahimik siyang nakakulong sa kanyang kwarto.
Agad akong dumiretso sa aming damitan at nag-impake. Sarah, Alex, anong ginagawa mo? kailangan namin umalis. Kailangan namin umalis ngayon din. Anong sinasabi mo? Bakit ka nag-iimpake? Narinig mo sa kanila. Si Aling Eva, pati si Lily, tinuturo na nila ako. Pag hindi ako umalis, pag hindi ko nilayo si Mia, baka kung anong gawin nila sa anak ko. Sarah, makinig ka muna. Hindi ka pwedeng basta na lang tumakbo. Isa pa, wala tayong lunas kay Mia. Hindi pa tayo sigurado sa nagawa natin. Hindi mo ba naiintindihan? Kung manatili kami rito, basta isang araw magising na lang ako, wala na si Mia. Alex, hindi ko kakayanin mangyari yun. Nakita ko kung anong ginawa ng mga tao sa asawa ko. Hindi ko kaya makita. Hindi ko hahayaang mangyari rin yun sa anak ko. Alam kong natatakot ka. Narinig ko rin ang lahat. Pero Sarah, kung aalis ka ngayon, lalo lang silang magdududa. Lalo lang nilang iisipin na may tinatago ka. Wala pa naman silang ebidensya ngayon, hindi ba? Nadadala lang si Tita Eva sa mga nangyayari. Kaya pa nating maayos to. Eh, ano pang magagawa ko? Hindi ko sila mapapaniwala. Hindi imposible na halugugin nila ang bahay ko. Anong gagawin ko pag nangyari yun? Pero hindi naman ginusto to ni Mia. Ako ang bahala sa kanila. Magtiwala ka lang sa akin. Pero hindi sila maniniwala. Hindi nila kayang tanggapin ang kalagayan namin. Hindi ko kayang pabayaan si Mia. Baka natitira sa akin. Pwes, hindi mo kailangang gawin to mag-isa. Kung aalis ka, sasama ako. Pero kung mananatili ka, nandito ako para ipagtanggol ka. Kahit sino pang kalabanin natin. Alex, bakit mo ba ginagawa to? Hindi mo naman kami kaano-ano ah. Dahil hindi ko kayang talikuran ang nakikita kong totoo. Dahil nakita ko kung paano ka lumabang para kay Mia. At dahil hindi kita kayang pabayaan. Alex. Sarah, huminga ka muna. Huwag kang magdesisyon ng dala lang ng takot. Pero kung buo na ang loob mo, hindi kita hahayaang gawin to mag-isa. Desidido na ako, Alex. Wala na akong maisip na iba pang paraan. Manatili man ako dito o hindi. Alam kong malalaman pa rin nila ang totoo. Lalo na ngayon ako. Tumarating ang punto na hindi ko na rin makontrol si Mia. Okay, sige. Umalis na tayo dito. Pwede tayo tumuloy sa probinsya namin. Doon mas mapag-aaralan natin ang kalagayan ni Mia. Hindi na ako nagaksaya ng oras, Sir Jupiter. Ang nasa isip ko lang noon ay mailayo si Mia bago pa tuluyang lumala ang lahat. Isa-isa kong isinilid sa lumang bagang ilang damit, gamot at kung anumang kaya kong dalhin. Wala na akong pakialam kung kulang o hindi sapat, basta't makaalis kami, basta't makalayo kami. Sa bawat tiklop ng damit, sa bawat lagay ng gamit, nanginginig ang mga kamay ko. Pagkalipas ng ilang minuto, kasama ko na si Alex na nagbuhat ng ilan pa naming mga bag. Tahimik lang siya, walang tanong, walang reklamo. Parang alam niyang wala na akong lakas para magpaliwanag pa. Lumabas kami ng bahay at naglakad patungo sa kalsada kung saan may lumang waiting shed na palaging pinaghihintayan ng bus papunta sa bayan. Pero bago pa man kami makarating, biglang bumuhos ang malakas na ulan. Parang sabay na nagpasya ang langit na pigilan kami sa bawat hakbang. Sumilong kami sa makitid na waiting shed. Nakisiksik kaming tatlo sa ilalim ng bubong na halos tumutulo pa rin sa gilid. Ramdam ko ang bigat ng hangin. Parang may dalang banta ang bawat patak ng ulan. At doon, Sir Jupiter, napansin ko ang kakaiba kay Mia. Nakasandal siya sa akin. Nanginginig ang buong katawan. Akala ko noong unay giniginaw lang, pero nang igalaw niya ang ulo niya, nakita ko ang puti ng kanyang mga mata na tumitirik na. Nagsimulang bumula ang kanyang bibig. May laway na umaagos pababa habang nanginginig ang kanyang mga kamay na parang hinahabol ng matinding pangingisay. Mia, anak, anong nangyayari sa'yo? Huwag mo akong takutin, anak, please. Shit! Parang inaatake siya. Mia, nakikinig ka ba? Gugutom ako, Mama. Nagugutom ako. Sandali lang, anak. May dala ko. May dala ko para sa'yo. Sarah, wag. Pero Alex, ito lang ang tanging paraan para tumigil siya.
Di ba nakita mo? Baka mamatay siya kung hindi ko... Makinig ka. Hindi natin kailangang ituloy ito. May ginawa akong gamot. Hindi ako sigurado kung makakalunas ito. Pero hindi siya dito masasaktan. Baka ito ang paraan para hindi na siya mangailangan ng laman ng tao. Subukan muna natin bago yan. Sige anak, subukan mo muna tong gamot na ginawa ni Kuya Alex mo. Sandali lang, Mia. Pakisubukan mo muna. Isa lang. Kung hindi gagana, titigil agad tayo. Ayoko niyan! Ayoko niyan, Mama! Ayoko ng gamot! Gusto ko ang laman! Diyos ko, Alex. Huwag mo na muna ipilitan mo kung ano pang mangyari sa kanya. Sarah, makinig ka. Kung mahal mo si Mia, kailangan mong maniwala na may ibang paraan. Subukan natin tong gamot. Kung hindi gagana, saka na natin pag-isipan kung ano pa ang magagawa. Pero huwag ka munang susuko. Isa pa, hindi natin siya pwedeng pasakayin ng bus na ganito ang lagay niya. Sandali lang, Mia. Subukan mo muna to para sa'yo. Hindi! Hindi ko yan iinumin! Hindi! Anak, sandali lang! Subukan mo muna. Ayoko! Ito ang gusto ko! Laman! Hindi makakatulong sa'yo ang laman, Mia. Lalo lamang lalala ang kagustuhan mong matikman yan. Subukan mo muna to. Sinabi ng ayoko! Mia, anak! Bumalik ka rito! Anak! Diyos ko! Alex! Dito ka lang. Susundan ko siya. Hindi, Alex. Kung may makapipigil sa anak ko, ako yun. Baka masaktan ka lang niya. Sige. Mia! Mia, anak. Tama na. Kailangan na nating makaalis dito. Huwag niyo na akong sundan! Mama! Hindi ko na kaya pigilan ang sarili ko. Lumayo kayo sa akin! Makinig ka sa akin, Mia. Gagawa tayo ng paraan. Gumagawa kami ng mama mo ng gamot para sa'yo. Magtiwala ka lang. Magtiwala ka sa amin. Pakiusap. I'm sorry po. Pero hindi ko na kayang pigilan. Nasasaktan na rin ako, Ma. Huwag mo na akong pigilan, please. Kailangan ko po ito. Anak, hindi mo na iintindihan. Hindi kita pinipigilan dahil ayoko sa'yo. Hindi pigilan kita dahil mahal kita. Pero wala na kayong magagawa pa sa akin. Ito na ako. Ipinanganak ako para maging halimaw. Ito ako, Ma. Anak naman, hindi ka halimaw. Hindi mo kasalanan to. Please, bumalik ka na sa atin. Sama-sama tayong haharapin ito, ha? Kaya natin to, Mia, di ba? Hindi, Ma. Okay na po ako sa kung anong kinakainat na ng buhay ko. Masaya na po akong alam kong may taong makakasama mo sa oras na mawala ako. Hayaan niyo na po ako ngayon. Mia, huwag kang gumawa ng bagay na masasaktan ng mama mo. Mahal ka niya at gagawin niya ang lahat para sa'yo. Hanggat hindi ka niya sinusukuan, huwag ka ring sumuko, iha. Pero Kuya Alex, matagal ko na po hindi kaya. Matagal na po akong nahihirapan. Gusto ko na po mamatay. Huwag po kayo mag-alala. Hindi ko na ba nahayaan maging halimaw ng tuluyan. Gusto ko lang na wala ka, Mama, para magawa ko na ito. Anak, tigilan mo na yung binabalak mo. Kung ano man ang kailangan mo, tutulungan ka namin. Hindi ka namin iiwan. Ma, hindi mo naiintindihan. Masakit na. Hindi ko na kaya. Kung ako man ang magiging dahilan ng pagtalanta ng iba, mas mabuti nang wala na ako. Mia, hindi mo naman ginusto ang nangyayari sa'yo. Kaya nga gagawa tayo ng paraan, iha. Biyaya ka sa akin ng Diyos, anak. Kaya huwag mong sabihin yan. Pero Ma, akala niyo po ba hindi ko alam ang nangyayari sa baryo natin? Kapag hindi po ako nawala, kayo po ang sasaktan nila, Ma. Kapag nangyari yun, hindi ko napipigilan ang sarili ko at papatayin ko sila isa-isa. Kaya aalis tayo, anak. Patakas na tayo rito. Sawa na ako sa pagtakbo. Sawa na ako. Kaya huwag niyo na akong pigilan. Hayaan na ninyong matapos ang kailangan kong gawin. Wala akong pag-asa pa, Ma. Kaya ako na ang nagdesisyon para sa sarili ko. Mia, huwag mong gawin to! Hindi ko na alam kung saan huhugutin ang lakas ko noon, Sir Jupiter. Ang tanging malinaw sa akin ay ang takot. Sa isang iglap, kumawala siya sa mga kamay namin at tumakbo ng palayo.
Hindi na parang katawan ng bata ang kilos niya. Mabilis, mabangis at tila nilamo ng isang nilalang na hindi ko na makilala. Sa dilim ng ulan, nakita ko siyang tumatakbo sa kalsada, nakayuko ang ulo, dumudura ng laway, habang ang mga mata niya ay humahabol sa madilim na daan papasok ng gubat. Nasa tabi ko si Alex, hingal na humahabol at pilit na umaabot sa kanya. Ngunit mas lalo lamang siyang bumilis. Ang mga paa ni Mia ay dumadagundong sa basang lupa at sa bawat galaw niya, ramdam ko ang pagyugyug ng lupa sa ilalim ko. Hindi na siya lumingon. Nilamon ng hangin at ulan ang bawat tunog sa paligid. Para siyang hayop na pinakawalan. Humihingal, kumakagat sa hangin, at bawat galaw niya ay puno ng isang gutom na hindi ko maipaliwanag. Pumapasok siya sa makikipot na eskinita at sinisiksik ang sarili sa dilim habang kami ay desperadong sumusunod. Basang-basa ako. Nanginginig ang mga kamay at ang dibdib ko'y parang mabibiyak sa kaba sa mga oras na yon. Sa bawat pagliko niya, natatanaw ko ang mga matang mapula at kumikislap, at doon ko napagtanto, hindi na basta si Mia ang hinahabol namin. Isa na siyang halimaw na hindi mapipigil ng pagmamahal ko bilang ina. Ngunit kahit ganoon, hindi ko siya kayang bitawan. Kahit hamambuhay akong tumakbo sa gitna ng ulan, hihinga ng sakit at takot, hahabulin ko siya dahil siya pa rin ang anak ko. Siya pa rin si Mia. Ngunit kahit gaano katatag ang pagmamahal, may hangganan din. Nang makita ko na tuluyan ang nag-iba ang anyo ng anak ko, umiiyak ako habang kinuha ko ang syringe mula sa aking bulsa at inihanda ito para sa oras na siya ay umatake. Mia, anak! Tama na! Kung hindi ninyo ako kayang palayaan, pwede na akong gagawa ng paraan para mawala kayo. Mia, anak, nandito ako. Makinig sa akin. Hindi mo kailangan maging ganyan. Huwag mong hayaan na lamunin ka ng dilim. Hindi ka kagaya ng tatay mo. Pero ma, hindi ko na mapigilan. Pakiramdam ko sasabog ako kapag hindi ako. Gusto ko ng laban. Sarah, eto, gamitin mo na ang gamot. Hindi na siya titigil kung hindi. Baka may masaktan pang iba. Hindi ko kaya, Alex. Siya lang ang anak ko. Siya na lang ang natitira sa akin. Kapag hindi gumana ang gamot sa kanya, tuluyan na siya magiging halimaw. Diyos ko. Kawawa naman ang anak ko. Anong gagawin mo, Sarah? Panahon na siguro para palayain ko na nga anak ko. Mama, tulungan mo ako. Ang sakit, hindi ko na kaya. Sko, tawarin mo po ako sa gagawin ko. Sandali, Sarah. Handa ka na ba talaga? Kapag ginawa mo to, wala nang balikan. Alex, mas mabuti nang mawala siya sa piling ko ng mula pa. Kaysa mabuhay siyang uhaw na uhaw sa dugo. Kabuhayan ng mga tao. Mama! Dahan-dahang lumapit ako kay Mia, Sir Jupiter. Nanginginig ang kamay ko habang nakatago ang syringe sa palad. Pakiramdam ko ay tumitibok ng doble ang puso ko. Habang ang ulan at huni ng gabi ay pumapaligid sa amin. Nang mahawakan ko ang magaspang niyang balat, na alaala ko ang mga maliliit na kamay na minsan kumakapit sa akin. At sa sandaling yun, kumalat ang isang malamig na kirot sa puso ko. Pinilit kong magpakatatag, huminga ng malalim, pinunasan ng luha at iniayos ang mga daliri. Hindi ko na inisip ang tama o mali, puro pagmamalasakit na lamang. Ang huling sandata ng isang ina na handang sumugat upang iligtas ang supling niya mula sa isang bagay na hindi niya kilala. Andito si Mama, anak. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung ito ang kaya kong gawin. Ma? Mahal na mahal kita, anak. Lagi mo tatandaan yan. Hanggang dulo. Huwag buhay ko. Sarah! Matulog ka na, anak. Wala ka nang mararanasang sakit o gutom. Ama,
Mahal din kita. Salamat po. Oo, mahal. Mahal kita. Ma, bakit ang sakit? Para bang unti-unti akong nilalamon sa loob. Anak, nandito lang si Mama. Ha? Hawakan mo lang ako. Huwag kang bibitaw. Ma, natatakot po ako. Baka hindi ako tanggapin ng Diyos. Paano kung hindi ako makaakyat ng langit? Huwag mo isipin yan, anak. Ikaw pa rin si Mia. Kahit anong mangyari, ikaw ang anak ko. Ang buhay ko. Ang lahat ng meron ako. At mabuti kang bata. Mapagmahal at masunurin. Hindi ka masama, anak. Ma, naaalala niyo ba nung bata ako? Lagi niyong kinukwentuhan ako bago matulog. Lagi yung sinasabi na kahit mawalan tayo ng ilaw, basta't magkasama tayo, hindi ako dapat malungkot. Oo naman, anak. Totoo. Totoo pa rin yun hanggang ngayon. Kahit gaano kadilim, basta't kasama kita, hindi ako natatakot. Pero, Ma, paano kung ako ang maging dilim na tinatakutan ng lahat? Hindi, anak. Hindi magiging dilim para sa akin. Kahit anong mangyari, ikaw ang liwanag ko. Ikaw ang dahilan kung bakit ako lumalaban. Ma, ayoko saktan ka. Ayoko maging dahilan ng lungkot mo. Kaya, salamat po. Huwag mo isipin. Kung ano man ang mangyari, tandaan mo, wala kang kasalanan. Hindi ikaw ang mali, anak. Mundo ang nagkulang sa atin. Ma, huwag mo akong kalimutan, ha? Paano kita makakalimutan, anak? Bawat araw ng buhay ko, ikaw ang kasama ko. Kahit wala ka man, dito sa puso't kaluluwa ko, ikaw pa rin ang laman. Ikaw pa rin ang nag-iisa ko, Mina. Nangako ka rin po na ipagpapatuloy mo pa rin ang buhay mo, Ma. Huwag mo hayaang masira ka dahil sa akin. Ano ko gagawin yun, Mia? Ikaw lang ang dahilan ko para mabuhay. Dahil mahal kita, Ma. Gusto kong mabuhay ka. Gusto kong kahit wala na ako, lumaban ka pa rin. Anak, hindi ko alam kung kakayanin. Pero kung ito ang gusto mo, mangangako ako. Pero tandaan mo, kahit wala ka na, mahal pa rin kita. Mahal na mahal din po kita, Mama. Matapos ang huling sandaling yun, Sir Jupiter, bumagsak siya sa aking hita. Bugbog ang katawan, ngunit mas bugbog ang puso ko. Wala na akong nagawa kundi umiyak, at ang mga luha ko'y nahalo sa malamig na patak ng ulan. Ang kulog at kidlat ay tila nakikiramay, humahati sa langit na waribang sinisigaw ang sakit na hindi ko kayang bitawan. Sa bawat hagulgol ko, ramdam ko ang bigat ng buong mundo. Parang lahat ng sigaw ko'y nilulunod ng unos. Ngunit wala pa ring sapat na tunog upang ipahayag ang sakit. Sarah. Bakit ganito? Bakit siya pa? Siya na lang ang meron ako. Diyos ko. Bakit mo napakasama mo sa akin? Wala ka nang ibang ginawa kundi pahirapan ako. Anak! Anak! Anak ko! Hindi ko alam kung paano ako mabubuhay nang wala ka. Tahan, Sarah. Tahan. Isipin mo na payapa na si Mia. Hindi mo siya pinatay at hindi tuluyang naging masama.
Matapos ang gabing yun, parang ang pinilas ang puso ko. Ramdam ko pa rin ang bigat ng bisig ni Mia sa aking mga palad, ang init ng kanyang luha sa aking balikat at ang mga huling salitang iniwan niya bago tuluyang mawalan ng buhay. Hindi ko inakala na darating ang araw na ako mismo bilang ina ang pipilitin ang sariling bitawan ng pinakamahalagang bahagi ng aking buhay. Hindi naging madali ang pag-alis namin sa baryo. Bawat kanto, bawat bahay, bawat sulok ay alaala niya. Sa bawat ihip ng hangin at bawat pagpatak ng ulan, naririnig ko pa rin ang kanyang tawa at ang pagtawag niya sa akin bilang ina. Ilang gabi akong muntik ng mabaliw, paulit-ulit na iniisip kung dapat pa ba akong lumaban para sa kanya. Ngunit sa huli wala na akong nagawa kundi yakapin ang katotohanang wala na si Mia. Kung hindi dahil kay Alex, marahil hindi ko na rin kinaya. Siya ang naging kanlungan ko nang ako mismo'y bumigay. Paulit-ulit niya akong pinaalalahanan na huminga, na magpatuloy at na may natitira pang bukas kahit wala na si Mia. Dahan-dahan, natutunan kong tanggapin. Hindi ko siya kailanman nakalimutan, ngunit natutunan kong dalhin ang sakit nang hindi na ko unti-unting winawasak nito. Lumipas ang 10 taon. Sa loob ng mga taong iyon, natutunan kong muling ngumiti, muling tumawa, at muling magmahal. Nagsimula kami ni Alex ng panibagong buhay sa probinsya. Malayo sa gulo at malayo sa mga bangungot ng nakaraan. Nagkaroon kami ng anak. Isang bata na nagbigay sa akin ng bagong dahilan upang bumangon tuwing umaga. Hindi niya kailanman napalitan si Mia at hinding-hindi iyon mangyayari. Ngunit ipinapaalala niya sa akin na kaya ko pang magmahal at kaya ko pang maging ina. Kahit pa madalas ay nadudurog ako sa alaala ng una kong anak. Iniwan ko na rin ang dati kong trabaho. Hindi na ako bumalik sa lumang mundo ng pagkakatali sa kabaong at mga bangkay. Sa halip, nagtayo kami ni Alex ng maliit na negosyo, isang tahimik at simpleng kabuhayan na sapat para suportahan ang aming pamilya at mamuhay ng matiwasay. Ngunit minsan, sa ilalim ng mga bituin, hindi ko pa rin maiwasang isipin si Mia. Inilalarawan ko sa aking isipan kung paano sana ang kanyang anyo kung naririto pa siya. Kung paano sana siya magiging ate sa kapatid niya. Sa puso ko nananatili siyang buhay. Isang sugat na hindi na naghihilom. Ngunit natutunan ko nang yakapin. Hindi ko alam kung kailan titigil ang pananabik ko sa kanya. Marahil kailanman, hindi na. Ngunit ngayong kasama ko si Alex at ang bago naming pamilya, alam kong natutupad ko ang pangako ko kay Mia. Ang ipagpatuloy ang buhay kahit wala na siya. Hanggang dito na lang ang aking kwento, Sir Jupiter. Maraming pong salamat sa pakikinig. Para po sa mga tagapakinig, may pag-asa po kaya na ang isang batang katulad ng anak kong si Mia ay tanggapin sa langit? Ito po kasi ang tanong na hanggang ngayon hindi ko kayang bitawan. Nais ko ring marinig ang inyong saloobin dahil marahil ito ang isa sa mga dahilan kung bakit hindi ako matahimik. Ang takot na baka hindi ko talaga napahinto ang kanyang paghihirap at sa halip ay lalo ko lamang siyang nasaktan. I-share nyo lang po ang inyong mga sagot sa comment section. Babasahin ko po yan isa-isa. Maraming salamat pong muli sa pakikinig.